Hi guys, at dahil nag 1K views na po ang ating YouTube Premium tutorial ay gagawa tayo ngayon ng panibagong video. Bakit gano'n? Ngayong araw, ituturo ko sa inyo kung paano nyo ma-extend ang inyong subscription sa YouTube Premium ng libre. Pay attention lang po tayo sa bawat step at siguradong ma-achieve natin ang goal ng content na ito. So, punta po muna tayo sa YouTube application. Kung matatandaan nyo, gumawa tayo ng family account dun sa first video natin na YouTube Premium. Kung hindi pa kayo nakakagawa ng YouTube Premium, panoodin nyo po ang first part ng vlog na to. So, ayun, wag na natin patagalin pa guys. Let's start the video. Ang una lang po nating gagawin ay kailangan pa natin ng isa pang Gmail account na nagawan na o gagawan pa lang ng family membership sa YouTube Premium. Halimbawa, kung may existing kayong YouTube Premium na nakaset sa family membership, ay pwede nyo na po yung gamitin. Or kung wala na po kayong ganon at bago pa lang kayo gagawa ng YouTube Premium, gumawa po muna kayo ng YouTube Premium at isa-select nyo yung family membership na free trial. So, after po nun, prepare na natin ng isa pang YouTube account or yung dati yung account na nakapag-avail na ng YouTube Premium trial. Take note po, dapat po yung solo account na trial po yung pwede po nating i-prepare para po sa extension ng YouTube Premium subscription. Then, eto pong account na nandito ay meron na pong family membership. Then, i-click po natin ito, profile icon. Punta po tayo sa purchases and memberships. Yan. Tapos, click po natin itong Premium Family Membership. Dito po sa tatlong to, sa family sharing, build with smart communication, backup payment method, ang pipindutin po natin dyan ay itong family sharing settings. Yung YouTube account po na pinrefer natin na nakapag-avail na ng solo YouTube Premium trial ay i-invite po natin. I-invite po natin siya para ma-extend yung na gamit yung 1 month free trial into another subscription po nang libre lang. Wala po tayong babayaran dito guys. So, continue lang po natin yung step. Then, kung mababasa nyo po ay you can invite 5 invitation para sa family members. Yung mga YouTube account nyo po na solo or pwede rin naman po yung hindi pa nakakapag-avail. Pwede nyo rin po invite yung hindi pa nakakapag-try ng YouTube Premium trial at yung nakapag-try na pero solo account po. Search po natin yung email na i-invite po natin. Send na po natin ng invitation. Click lang po natin itong send. Yan. At makikita po natin na itong invitation send dun sa ilagay nating Gmail account. Yan. So, may natitira pa po akong for invitation. Yan. Pwede pa po natin dagdagan ng Gmail account para kung magkaroon na rin ito ng mga, magkaroon na rin po ito ng libreng YouTube Premium. So, para po gumana na po yung YouTube Premium ng dating solo account, punta po kayo sa Gmail niya and may message po doon na tungkol sa YouTube Premium and then i-accept lang po natin yan. So, yun lang. Ganun lang po kadali. Extended na po siya. At pwede na po kayo manood ng YouTube nang walang ads. So, sana po namin ang arami kayong sa video ko ito. At by the way guys, salamat sa pagtapos ng video. At para naman po masuklian na i-invite po kayo sa family membership ng aking YouTube Premium. Para po sa first 4 comments po. Yan. I-drop nyo lang po yung Gmail account nyo dyan sa comment section. At ang unang 4 na makakapaglagay ay siya pong i-invite ko para sa family membership na yan. That's it guys. Ay, hindi pala. At syempre guys, dahil gumawa na rin kayo ng bagong Gmail account or yung mga in-invite at yung mga gagamitin nyo pang YouTube Premium, i-subscribe nyo na rin sa channel na to para okay na yun. Bye-bye.